Hello everyone! Kamusta kayo mga kawais? Welcome back ulit sa ating channel. Ngayon naman po ay magluluto tayo ng puto cheese na pwede nating pangnegosyo o pagkakitaan. Bago tayo magsimula mga kawais, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel na to, pakiclick ang subscribe and notification bell na rin para ma-update ka tuwing may bago tayong bidyong i-upload. Magsimula na tayo. Unahin natin ang puto cheese original flavor. Una, kailangan natin ng 3 pirasong large eggs. Ibit lang natin ito. Pagkatapos nating batihin ang itlog, lagyan natin ng 1/2 cup melted butter, pwede rin po ang margarine. Lagyan natin ng 2 tablespoon vanilla flavor at 3 cups water. Haluin lang natin. Pagkatapos nating mahalo, lagyan natin ng 2 cups white sugar. Pwede rin po kayong gumamit ng wash. Lagyan rin natin ng 1/2 teaspoon salt. At haluin lang natin ng mabuti hanggang sa matunaw ang asukal at asin. Okay na po ito. Natunaw na ang asukal at asin. Maglalagay tayo ng 4 cups all-purpose flour. Pwede rin po kayong gumamit ng cake flour. Pwede rin po ang first class na harina. 2 cups lang muna ang ilalagay ko kasi hindi na magkasya sa aking strainer. Salain po natin para matanggal ang mga buo-buo. Ilagay ko na ang another 2 cups. Bali, nakapaglagay na ako ng 4 cups all-purpose flour. Pagkatapos, maglagay tayo ng 4 tablespoon baking powder. Maglagay rin tayo ng 3 sachet milk powder. 33 grams ang bawat isa. Kahit anong brand po pwede namang gamitin. Ito po yung ginamit ko kasi mura kaysa ibang brand. Sasalain rin natin to para kung mayroon ding mga buo-buo ay matanggal natin. Ito yung mga nasala nating buo-buo, tanggalin lang natin. At haluin lang natin ito ng mabuti hanggang mag-combine ang ating mga ingredients or maging smooth ang batter ng ating puto cheese. Kapag ganito kalapot ang mixture ng ating puto cheese, kulang po ito sa tubig. Magdagdag po tayo ng tubig ng pakunti-kunti lang hanggang makuha natin ang tamang lapot ng ating puto mixture. Kasi po mayroong flour na matakaw sa tubig, mayroon namang hindi. Haluin lang natin to hanggang maging smooth ang ating puto mixture. Ayan, masyado pa po siyang malapot. Ilagay na po natin itong natirang tubig na binawasan natin kanina. Bali, nakapag-add tayo ng another 1/4 cup na tubig. Ilalagay ko na lang po sa ating description box ang kumpletong sukat ng ating mga ingredients. Sa mga hindi pa po nakakaalam kung saan makikita ang ating description box, i-click nyo po yan. Ayan po, dapat ganito ang consistency ng inyong puto butter. Hindi masyadong malapot, hindi rin malabnaw. Disclaimer lang po, base lang ito sa experience ko sa pagluluto ng puto. Takpan po natin ng cling wrap or malinis na towel. I-rest po natin ito ng 30 minutes. Set aside muna natin ito. Gawin naman natin ang mixture ng puto cheese pandan flavor. Same procedure lang, kailangan natin ulit ng 3 pieces large eggs. Ibit lang natin ito. Lagyan din natin ng 1/2 cup melted butter. Pwede rin po ang margarine. Maglagay tayo ng 2 tablespoon pandan flavor. Pinalitan lang natin ang vanilla flavor. At ang ating 3 cups na tubig. At haluin lang natin. The same procedure lang po katulad kanina. Kung gusto nyo na mas dark pa ang pagka-green, magdagdag lang po kayo ng green food color. Ilagay na natin ang 2 cups white sugar. Again, pwede rin po tayong gumamit ng wash. Ang ating 1/2 teaspoon salt. At haluin lang natin ulit ito ng mabuti hanggang sa matunaw ang asukal at asin. Ayan po, tunaw na ang ating asukal. Ilagay na natin ang all-purpose flour. Parehong sukat lang po, 4 cups pa rin ang ilalagay ko. Maglagay muna ulit ako ng 2 cups kasi hindi na magkasya sa aking strainer. Ilagay ko na ang another 2 cups na all-purpose flour. Bali, nakapaglagay na ako ng 4 cups. Pagkatapos nating masala ang all-purpose flour, ilagay na rin natin ang 4 tablespoon baking powder. At ang ating 3 sachet milk powder. Kahit anong brand po ha, pwede nyong gamitin. Kung saan na makakamura kayo. Kasi pangbenta natin to para hindi masyado malaki ang ating puhunan. May mga natirang mga buo-buo. Ayan, tanggalin lang natin to. At haluin lang natin ulit ito ng mabuti hanggang sa mag-combine ang ating mga ingredients or hanggang maging smooth ang ating puto butter. Huwag lang po nating i-overmix. Ayan, okay na po ito. Dapat ganito ang consistency ng inyong puto butter. Hindi masyadong malapot, hindi rin malabnaw. Takpan muna natin ng cling wrap or malinis na towel. I-rest natin ito ng 30 minutes. Itabi ko muna ito. Magpakulo na ako ng tubig. Magsimula na tayong magluto. Unahin nating lutuin ang puto cheese original flavor. Tapos na itong na-rest ng 30 minutes. Haluin lang natin ulit. Dahan-dahan lang sa paghalo para maging malambot ang ating puto cheese. Large size ang gagamitin kong molder at maglalagay ako ng 2 tablespoon bawat molder. Pagkatapos, lagyan natin ng sliced cheese sa taas. Dapat po kumukulo na ang tubig bago natin ilagay ang steaming wrap. Steam natin ito ng 12 minutes in low-medium fire. Lagyan po natin ng tela ang takip ng ating steamer para maiwasan nating hindi matuluan ng tubig ang ating puto butter. After 12 minutes, luto na ang ating puto cheese. Isunod naman natin ang puto cheese pandan flavor. Haluin lang natin ulit. Large size pa rin po ang gagamitin kong molder at 2 tablespoon pa rin ang ilalagay ko bawat molder. Ilagay na natin ang sliced cheese sa taas. Ganun pa rin po, steam natin ito ng 12 minutes in low-medium fire. Takpan muna natin. After 12 minutes, luto na rin ang ating puto cheese pandan flavor. Kung gusto nyo mga kawais na putok ang taas ng inyong puto, malakas na apoy ang inyong gamitin. Naluto ko na po lahat. Sa sukat ng ating mga ingredients na ginawa natin, nakagawa ako ng 86 pieces large size na puto cheese. Dito ko ilagay sa bilao, nilagyan ko lang ng aluminum foil. Ginanito ko po ang mga puto para mabilis lumamig ang ilalim. Ilagay na po natin, unahin ko lang ang mga kulay dilaw. Pagkatapos, green naman ang ilagay ko dito. Nasa inyo po kung paano nyo i-design ang paglalagay para lalo pa itong magandang tingnan. Masarap po itong ating puto cheese. Perfect po ito kahit sa anumang okasyon. Ito na po, nailagay ko na lahat. Takpan or i-cover ko lang ito ng cling wrap. At ito na ang ating finished product, ready na for deliver. Thanks for watching mga kawais. Until my next video, happy cooking! Bye-bye!